Huy, may tanong ako sa'yo. Oh, may tanong ako sa'yo. Marami ka bang natanggap na pamasko? O katakot-takot ang mga nangyari sa iyo? Parang boses ko. Tanggalin na nga natin yun, nakakaloka. Tinanggal ko na yung effects ng boses ko. Oh, tinatanong lang kita kung ano yung mga natatanggap mo o mga natanggap mo nitong Pasko. Nakatanggap ka ng maraming sama ng loob. Dahil ikaw na ang naghugas ng pinggan simula umaga hanggang midnight. Shoutout nga po pala sa lahat ng mga walang ibang ginawa kundi maghugas ng pinggan, kutsara, tinidor, kaldero, lahat na lang ng pinaglutuan ng nanay. Ikaw na ang gumawa ng hugasin. Next time kasi, ikaw na yung magluto para sila naman yung maghugas. Charot with the harot. Well, pagdating sa Kapaskuhan, sama-sama talaga yan. Kung sino ang may pinakamaraming inambag na pera, yun yung medyo konti lang yung gagawin. Pero depende pala. Kasi kung ikaw, tulad ko, na nag-ambag na nga sa gawaing bahay, nag-ambag pa sa pera, ganun natin kamahal talaga ang ating pamilya. Naks naman. Okay, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Tera. At break muna tayo pagdating sa pagbabasa ng mga kontrobersyal, nakakapagpalabas ng luha ng iyong mga mata, sa iyong mga mata, at pagpapatayo ng iyong kilay. Break muna tayo sa pagbabasa ng secret file dahil ngayon ay araw mo. SPG tayo as in Super Pasko Ganern. Shoutout muna tayo sa lahat ng mga gusto nating i-shoutout sa buhay. Kaya ikaw kabisyo, kung meron kang shoutout, gustong i-shoutout, kahit sino pang tao yan sa iyong buhay, kahit sinong tao sa iyong buhay, na kahit gusto mo nang mawalan ng buhay, yung taong yun gusto mo i-shoutout, pwedeng-pwede. Bibigyan ka namin ng pagkakataon para i-shoutout yan. Parang katulad na lang ni Kid Payumo na nag-send sa akin ng voice message at meron daw siyang SPG as in Super Pasko Ganern. Special shoutout. Pakinggan natin siya. Magandang gabi mga kabisyo. Ako nga pala si Kid Payumo. Shoutout nga pala sa mga malalamig ang Pasko dyan. Siyempre, alam na yung mga walang kapartner o kabiyak sa pag-ibig, lalong-lalo na mga hiwalay. Ano daw? Hiwalay sa pamilya, dyan. Na yung mga magulang na nasa ibang bansa, laban lang po tayo. Shoutout din pala kay Ma'am Rakitera. Kring, ikaw ba yan? Hindi ko alam kung ba't tinanong mo ko na Kring, ikaw ba yan? Sino si Kring? Sinasabi mo bang may saltik ako, ha? Ginigigil mo ako. Akala ko sasabihin mo din na shoutout nga pala sa mga walang jowa dyan. Excuse me, ang inyong lingkod may asawa na. Pero minsan na rin akong nanganib sa buhay. Akala ko hindi na tayo madidilig. Masisingsingan. Oo, pero kita mo naman, hindi pa huli ang lahat. Kaya sa mga nag-celebrate ng Pasko na walang jowa, tandaan ninyo, may New Year pa. Pwede pang humabol. Pero uulitin ko lang.
Ang Pasko at New Year, nangyayari naman yan taon-taon. Huwag mo naman paabutin ng 2064. Anyway, kabisyo, abangan ko ang SPG mo asin. Super Pasko! Ganun! Special shout out program natin for today's radyo. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess DJ Raketera at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!